Alright guys, magandang araw po sa inyong lahat, nandito muna tayo ngayon kay Pinoy Money Online. A day without laughter is a day wasted, so hindi niyo po ako makikita sa ngayon. And meron na akong isi-share at ituturong tutorial sa inyo kung paano mag-send ng pera dito sa Uphold, from Uphold to your Coins.Ph. Okay, so magsisend tayo gamit ang XRP. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano, kung merong laman yung Uphold ninyo, paano ba ito pupunta sa Coins.Ph at mako-convert niyo ito into peso. Diba? So marami kasing hindi pa alam dito kung paano ba mag-send ng cryptocurrency sa Coins.Ph or nakuha mong BAT token dito sa Uphold na pasok, diba? So this time, kung saan itong card napunta, for example, itong sa Brave Rewards. So may Brave Rewards akong natanggap. So ito po, i-click lang natin to, itatap lang natin tong card na ito. Pagka-tap na yan, so use funds, so meron laman na 12.35. Alright, so total of 327. So isi-send lang natin to cryptocurrency or utility token. Okay, so pwede lang i-send to member or email address. Dito lang din po sa Uphold, pero isi-send natin siya into cryptocurrency. Okay, so just take note guys ha. Send to cryptocurrency or utility token. Click lang natin to. Ayan, so pag nandito ka na, so to cryptocurrency utility token, choose a universal token to send funds. So hanapin natin tong si XRP. XRP yung isi-send natin sa Coins.Ph. Okay? Ayan, click lang natin tong XRP. Ayan po. So select a contact or type in a cryptocurrency or utility token. So click lang natin to dito. Tapos punta kayo sa Coins.Ph. Pagkapunta nyo sa Coins.Ph, click nyo itong XRP, itong code dito, or nasa mga mobile ninyo, show my XRP address. Okay, so pag nandito na yung XRP address makita, i-copy nyo lang po. Okay, i-copy nyo lang siya, yung address, and then balik kayo sa Uphold, i-paste nyo po dito sa destination. Okay, and then ang tag din po, napaka-importante po itong tag, i-copy nyo lang, huwag nyo pong i-manual. Okay, baka magkamali po kayo. Just make sure na na-copy po ninyo yung tag, kasi po pag hindi mali po yung tag na nilagay ninyo, hindi po yan talaga papasok sa wallet ninyo sa XRP. So paste nyo lang yan. Ayan, so, use all available balance from this card. So click lang natin tong use available all balance. Okay, so ayan po, pag okay na po ang lahat, i-click nyo lang po ito ng confirm. Okay, click nyo lang confirm. Ayan, so pupunta po siya sa Coins.Ph wallet natin, itong Brave. So hindi ito XRP. So ito po yung from Brave Rewards, ito po yung BAT token, pupunta, magiging XRP po siya. Okay? So click lang natin, lagay lang natin yung authenticator app natin sa Uphold. Ayan, so and then click lang natin yung confirm. Okay? So value sent successfully 12.35 BAT to XRP ledger. Okay? So ayan po. So naging 0 na po. So mag-antay tayo dito sa sa tawag nito dito sa Coins.Ph natin. Antayin natin pumasok itong natin, yung sinend natin na XRP. So yan na po, napaka simple lang po mag-send ng XRP from Uphold to Coins.Ph. Okay? So ayan po, pumasok na po siya. Ayan, so as you can see, pumasok na po siya. Ang bilis, 'di ba? So hindi to cut guys. So lang, seconds lang siya, pumasok na po yung XRP natin na withdraw from Uphold. Yan, from Uphold papuntang Coins.Ph. So sana po meron kayong natutunan ngayong araw na ito, kahit na wala muna tayo sa mga pagkakitaan. At least may share niyo ito kung paano ba mag-send ng pera from Uphold or pwede rin from other wallet po to Coins.Ph. Okay? So at least nakuha niyo yung method kung paano siya gagawin. Okay, so maraming salamat po. And of course, inibitahan kita na mag-subscribe ka dito, Pinoy Money Online, at panoorin mo itong mga previous upload natin, baka makatulong po sa iyo. Alright, so guys, subscribe na po kayo. Maraming salamat po. Thank you so much po. And once again, Pinoy Money Online, and hope to see you in the next video. Thank you!